Hi guys! Welcome again to my channel. For today's video, i-share ko sa inyo ang aking personal opinion at impression sa SUV na to. 9 months na nga pala ito sa akin guys. Alamin natin kung ano nga ba ang edge ng Q versus sa ibang variant. At sulit nga ba talaga ang Toyota Fortuner Q 2022. So guys, kung may plano kayo na bumili ng SUV at isa ang Fortuner sa option nyo, you better watch this video guys. So ayan guys, simulan natin sa price. Ang Toyota Fortuner ay merong 5 variant. Yung entry level nila na G ay merong manual transmission at saka automatic transmission. Ang engine niya and displacement is 2.4 liter. Then second, yung B variant nila na automatic transmission lang ang meron. Same engine din siya nung G variant, pero mag-a-add ka ng 15,000 kapag gusto mo ng white pearl na color. Then the third one is yung Q variant, kagaya nung sa atin, with 2.8 liters engine displacement. And then yung kanilang pang-apat na variant is yung LTD with also 2.8 liters, same lang ng Q variant, pero merong option na 4x4 or yung option na 4-wheel drives. Then yung kanilang LTD GRS na top of the line na same engine displacement lang ng LTD at saka ng Q na 2.8 liters na meron ding 4x4 na option. Now, if you notice guys, konti lang yung price gap ng B sa Q variant, which is around 157,000, while yung Q variant naman ay mas mura ng around 267,000 compare sa LTD. So guys, sa 157,000 na i-add mo sa Q versus sa B variant, ito naman yung mga feature at function na meron ng Q na wala sa B. So, tingnan nyo guys, isa-isahin natin. Number 1 is yung engine displacement. Ang Q variant ay merong 2.8 liters, while yung B variant ay meron lang 2.4 liters engine displacement. Then yung Q variant ay merong sports modes, while yung B variant is power at saka eco mode lang ang meron. The number 3, ang Q variant ay meron ding automatic back door. Sa B variant kasi guys ay manual to. Number 4, naka leather seat na rin yung Q variant, pati yung side trim niya. And the number 5, syempre yung pinaka-importanting feature ng kotse, yung safety feature. Ang Q variant ay equipped ng Toyota Safety Sense o yung TSS na wala sa B variant. Una is yung PCS or yung pre-collision system. Then number 2, yung BSM or yung blind spot monitoring. Number 3, yung rear cross traffic alert or yung RCTA. Ito yung kapag nag-reverse ka, madidetect niya kung merong sasakyan na lalagpas sa likuran mo. So mag-alarm siya, then manonotify ka na merong sasakyang
lalagpas sa likuran mo or merong dadaan. Then number 4, meron din siyang lane departure alert or yung LDA. Ito yung kapag pag lumagpas ka ng line, tutunog din siya. Then number 5, yung ACC or yung adaptive cruise control. Meron tayong video para dito kung paano at paano gumagana tong adaptive cruise control. The number 6, meron din siyang yung auto dimming yung sa rear view niya. And then number 7, equipped din siya ng courtesy lamp, both front and rear seat doors. So yan guys, overall marami palang added feature itong Q variant na wala si B. So guys, kung ang first option nyo is yung B variant, hindi ba mas sulit kung ang Q na lang ang mas okay, kasi mag-add lang naman kayo ng 157,000. Aside from the looks, almost same specs at feature lang naman siya nung LTD sa 4x2 na category. Then nabanggit ko kanina na 9 months old na itong unit natin. So far wala naman akong na-encounter na problema. Of course, Toyota yan, trusted brand yan when it comes to reliability. Pagdating naman sa cons, number 1 ayaw ko is medyo may konting issue tayo sa riding comfort. Medyo maragtag siya, lalo na kapag medyo pangit yung daan. Number 2, yung steering wheel mas mabigat siya kaysa sa Ford at Honda, pero tolerable pa rin naman kung hindi ka naman ganun kasela. Number 3, yung second row at third row seat niya, hindi siya flat folded, so limited lang din yung space cargo. Hindi kagaya kung i-compare mo sa ibang SUV competitors. Then yung number 4, ito wish ko sa Toyota to, bahay naman. Wala siyang USB port sa rear view mirror para sana malinis yung dashboard kapag nag-install ka ng dashcam. So yun lang guys, comment down below kung ano sa palagay nyo, worth it nga ba yung added feature para sa 157,000 na additional cost. Kasi para sa akin lang sulit na talaga yan. Kaya kung B variant yung option nyo guys, mag-a-add na lang kayo ng konti, mas marami yung added function at features ng Q compare sa B. So comment down below kung sa palagay nyo worth it nga ba siya o hindi. So yun lang guys, please don't forget to like, share and subscribe to my channel. See you sa next video guys. Bye bye.